Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janice ng Pinoy Techdad. And today, pag-uusapan natin ang cellphone na para sa mga taga Nueva Ecija, Xiaomi 11 Lite 5G NE. Boy, anong Nueva Ecija? O bakit? New edition. Ano ba yung Nueva Ecija? Nagre-review ko ba talaga? Hindi, alam ko naman. Alam ko naman hindi Nueva Ecija yung ibig sabihin nun. Nagbibiro lang naman ako. Ba't ka masyadong seryoso? Huwag magalit. Bakit? What you gonna do? What you gonna do with a big butt butt? Anyway, tara, seryoso na. Pag-usapan na natin yung Xiaomi 11 Lite 5G NE at sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga nagustuhan ko at yung mga hindi ko nagustuhan tungkol dito sa phone na to. Alam niyo naman, sisimplahan lang natin ang review na to. At kung gusto niyo makapanood ng quick unboxing, meron dun sa channel ko sa Top Down Tech. So, check out nyo na lang yung video na yun. Okay, so simulan natin sa pinakaunang nagustuhan ko dito sa phone na to. It's very slim and very lightweight at 158 grams, napakagaan. Halos hindi mo na mararamdaman. Pag nasa bulsa mo na, minsan makakalimutan mo na nandiyan pala sa'yo yung phone mo. So, very similar yung experience ko with the Xiaomi 11 Lite 5G and the Xiaomi 11 Lite 4G. Ang pagkakaiba lang is medyo may pagka-rounded yung edges, yung perimeter ng Xiaomi 11 Lite 5G NE versus sa Xiaomi 11 Lite 4G na medyo sharp yung design na may pagka-Apple talaga yung datingan niya. So I think ito talaga yung number one consideration nyo kung pinag-iisipan yung kumuha ng Xiaomi 11 Lite 5G NE. Now, second naman sa pinakalagustuhan ko is yung display niya. Meron tong AMOLED display with 1 billion colors and meron tong Dolby Vision. So meron din siyang HDR10+, and yung refresh rate niya is pwede mong i-increase up to 90 Hz. Now, bago kayo magreklamo na sayang naman hindi pa ginawa ang 120 Hz, para sa akin, very smooth pa rin yung user experience ko. So, dalawa yung current phone ko ngayon na ginagamit ko talaga. Yung isa, merong 90 Hz, Xiaomi Mi 10 Pro. And yung isa is yung Realme GT Master Edition na merong 120 Hz refresh rate. Wala na akong napapansin na difference between the two. And habang ginagamit ko yung Xiaomi 11 Lite 5G NE, hindi ko rin napansin na may pagkakaiba or may big difference yung 90 Hz doon sa 120 Hz na display. Pero syempre, ang sinasabi ko lang sa inyo is yung actual na experience ko. Malay nyo, iba yung ma-experience nyo and manotice nyo talaga yung pagkakaiba ng 90 Hz versus 120 Hz. Napakaganda ng display nito. Yung color reproduction niya, maganda. And very impressive yung brightness niya kasi medyo natalo niya pa nga yung Realme GT Master Edition na supposedly may 1000 nits of peak brightness. And ito, 800 nits lang. Pero kung makikita nyo yung side-by-side dito, mas maliwanag yung sa Xiaomi 11 Lite 5G NE. So, ibig sabihin nito, kung gagamitin mo ito sa labas, very visible pa din. So, hindi ka makukulangan sa brightness nito. And kung media consumption naman ang pag-uusapan natin, napakagandang manood dito sa YouTube, lalo na kung may HDR content ang pinapanood nyo. And also sa Netflix, kasi meron tong Widevine Level 1. So pag pinagsama natin yung mga features na yan, meron kang Dolby Vision, meron kang HD quality sa Netflix, and then meron ka ding AMOLED display. Talaga namang very satisfying ang panonood ng movies sa phone nito. And hindi naman naging problema sa akin na 6.55 inches lang yung display nito. Next naman is yung performance. Of course, meron tong Snapdragon 778G. And very powerful ito. Kung nakita niyo na ang Antutu benchmark natin ng Realme GT Master Edition, kayang umabot nito ng 520,000 Antutu benchmark points. Now, dito naman sa Xiaomi 11 Lite 5G NE, nakakuha tayo ng 497,000 Antutu benchmark points. Masisigurado kong matutuwa talaga kayo sa performance itong Xiaomi 11 Lite 5G NE kahit na gamit ito is MIUI 12.5 na very notorious na supposedly medyo mabigat patakbuhin. Very smooth ang experience ko so far gamit itong phone na to. And that goes without saying na wala kang problemang may encounter dito, lalo na kung gagamitin mo lang for Facebook, social media, watching YouTube videos, opening emails, and all that. Very smooth talaga magiging experience mo dito. And kung gaming naman ang pag-uusapan natin, napakaganda din ang performance ito in terms of thermals. For example, yung Genshin Impact, ang highest recorded temperature ko na makikita nyo dito sa video is 42 degrees Celsius lang. And naka-highest graphical settings na yon with 60 frames per second option na naka-turn on. And mas lalo pang gaganda ang performance mo sa Genshin Impact kung gagawin mong medium settings lang ito. And ipapakita ko dito sa display ngayon yung mga settings ng mga games na na-test ko sa phone nito.
And lastly, tulad ng review ko sa Xiaomi 11T Pro, medyo hatiin natin yung camera discussion sa nagustuhan ko versus sa hindi ko naman ganong nagustuhan. So una dito, picture taking. Napakaganda na makukuha mong pictures dito sa Xiaomi 11 Lite 5G NE gamit yung 64 megapixels na main shooter niya. Very impressed ako sa color reproduction, sa details and sharpness. Napakaganda talaga, wala akong reklamo. And honestly speaking, mas maganda pa yung mga nakuha kong pictures dito kaysa dun sa Xiaomi 11T Pro. But, punta na tayo dun sa video recording. Maganda yung quality ng video recording niya. Ang hindi ko lang nagustuhan, walang stabilization pag 4K 30 frames per second. Now of course, pwede mo naman babaan yung resolution para ma-activate mo yung EIS. Pero ako kasi personally, gusto ko talaga yung 4K resolution. So kung pareho tayo ng preference, baka hindi mo ganong magustuhan yung 4K 30 frames per second video recording kasi masyadong mauga. Pero overall, maganda yung video quality na makukuha mo dito sa Xiaomi 11 Lite 5G NE. Problema lang talaga yung stabilization. Now next naman sa medyo hindi ko nagustuhan, yung battery capacity niya. Okay, so given naman na hindi pwedeng lakihan yung battery capacity dito. So 4,250 mAh na yung battery nito. Kaya naman niya mag-last for a full day and even more than that kung hindi mo naman to gagamitin as your main phone. Pero kung gagamitin mo to as your main phone with the mobile data turned on, baka kapusin ka ng battery. And then yung charging speed niya is 33 watts. So abutin ka ng about 1 hour and 20 minutes sa pag-charge ng phone na to. So isa yan sa mga trade-off dito dahil nga meron kang slim and light phone, hindi mo naman pwede expect na sobrang laki ng battery capacity nito. Hindi naman to masyadong big deal para sa akin, baka big deal to para sa inyo. Wala siyang headphone jack. Pero buti nilang kasama sa box mismo yung USB-C to 3.5mm headphone jack adapter. And then lastly, I guess hindi naman to ganun ka big deal for everyone, pero medyo tinipid tayo sa speed ng memory nito. So instead of UFS 3.1 yung ginamit dito, ay UFS 2.2. Pero sa tingin ko, applicable lang naman to sa mga tao na mahilig mag-transfer ng files from their phone to a PC. And then actually maganda pa nga is meron tong expandable memory card slot, although hybrid SIM card slot lang siya. So meron kang option na dual SIM yung gamitin mo or isang SIM plus a micro SD card. And by the way guys, additional information lang sa inyo, meron din tong IP53 dust and splash protection. So yung mga simpleng wisik-wisik, yung mga ambon or yung pawis, walang problema yan. Wala kayong aalalahanin na baka masira yung phone nyo. So kailan ba lalabas itong Xiaomi 11 Lite 5G NE dito sa Pilipinas? So sa mga nasagap ko na rumors, baka sa October 23. Hindi pa yan confirmed, pero yan lang yung mga nasagap ko. Now, as for its pricing, of course, alam nyo na yung kalakaran dito, wala pa akong official prices. Hindi pwedeng i-reveal kung sakali mang alam ko, pero gawin natin price estimate. So, around $350 yung lowest variant ng Xiaomi 11 Lite 5G NE, and that translates to about 17,000 plus pesos. Now, I'm sure marami sa inyo magre-react na, ay parang ang mahal naman ng price na yan para sa Xiaomi phone. Kasi sanay tayo na pag Xiaomi phone, very affordable and very budget-friendly talaga. Pero ito kasi yung Xiaomi 11 Lite 5G NE ay medyo pinoposition nila na premium/mid-range device. And isipin na rin natin na specialized ang phone na to. May specific target market siya para to sa mga tao na gustong magaan and very slim yung design ng phone nila. Ayaw nila yung bulky phone, ayaw nila yung masyadong malaking display. Sakto lang talaga. So kung ikaw yon, well, may recommend ko sa iyo itong Xiaomi 11 Lite 5G NE. Na para sa mga pumipili ng Xiaomi 11 Lite 5G NE versus the Realme GT Master Edition, well, pwede nyo panoorin yung video ko dun sa Top Down Tech. Meron akong very brief discussion kung ano yung mas okay para sa inyo. And of course, kung gusto mo makabili ng Xiaomi 11 Lite 5G NE, lahat po ng links nandyan sa description box. Anyway, kung na-enjoy mo yung video na to at nakatulong sa iyo, please give it a thumbs up, subscribe ka sa channel ko at hit mo na rin yung bell button para makapanood ka pa ng mas maraming videos na katulad nito pag nag-upload ako ng bago. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.